Bill Oil. Yun eh. Sa kanila petrol. Laki ng mga dito dito. Kanila Shell naman. Dami po, puro tipo dito. Ang sarap ito kasi. Yan po. Left and right, puro tipo. Yun o. Hindi ah. Yan o. Good morning mga Tagala. Time check is 9:45 ng umaga. Yun, eto tayo muli sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur. Woohoo! Eto na yung second time natin na marating ang bayan ng Pasakaw. Bisitahin niyo po yung channel natin, mapapanood yung unang vlog natin dito sa bayan ng Pasakaw. Yun o. Sama po kayo ulit sa umagan to mga Kagala. Tayo ay mamamasyal dito sa bayan ng Pasakaw. So let's go mga Kagala. Pasakaw, ang alam ko dito nanggagaling lahat ng karamihan na fuel. Kasi merong mga tipo dito, yung mga malalaking gas stations, mga big oil players. Siguro yun ang puntahan natin, daanan natin sa umagan to. Dami ginagawang kalsada dito, pinalalawak yung kalsada. Unang punta natin dito, mukhang hindi pa ganito yung kalawak yung kalsada. Pero ngayon ito, ganda o. Pakalawak. Ito na yung church ng Pasakaw. Sa unahan yun o. Piyesa dito sa Pasakaw. Siguro diretso tayo sa sentro ng bayan. Pamasyal ulit tayo sa sa port. Ang ganda ng fish port dito. Lawak, saka may malalaking barko.
Ito, maganda dito. Kalimutan ko. Daan tayo. I love Pasakaw. No parking. One way, no entry. Time check, it's 10 AM. Diretso na tayo muna dun sa mga oil depot. Oh, yung dagat. Sa right side natin, dagat. Papakita natin siguro mamaya sa drone yan. Woo! Hindi na alam ito po. First depot. Siyempre, bawal din pumasok. Bill oil. Yun, no? Sa kanila, petrol. Laki ng mga depot dito. Kanila, Shell naman. Ito, sa kabila. Ano to? Kaya to. Puro tipo dito. Ang truck crossing. Yan pa, oh. Left and right, puro tipo. Jetty. Nahulog yung ating camera. Nahulog yung camera natin sa gawin. Nag-shoot na. Ayan po, privacy. Ayan, daming ano, lalaking tank dito. Oo. Puro resort. Ganda, oh. Magandang palipad dito. Kaya tayo. drone shots kanina. And then nadaanan natin yung napakaraming mga depot, oil depot. And then eto, puro mga resorts ang makikita mo dito. Surfers Paradise Beach Resort. Construction, no? Okay, so saan na tayo? Dito. Dito tayo dito.
Karanan pala to. Barangay Karanan. Yun oh. Tayo. Oops. Laki na butas. Yun oh. Atlantic. Diretso tayo. Park tayo dito. Ganda. Ganda dito oh. Dito. Ganda dito. Mga naliligo pati. Ayun oh. Dahil naliligo dito. Dito yan sa Karanan, Barangay Karanan, Pasakaw, Kamsur. Ang ganda ng tabing dagat dito. Yung mga bato oh. Kasi kaganda ng kulay ng bato. Tingnan nyo. Ayan oh. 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 Ganda ah. Ganda oh. Oh. Bahay oh. Yun oh. Ito yung nakita nyo sa drone shots kanina. Barangay Karanan, Pasakaw, Kamsur. 10:30 ng umaga, mga kagala. I-explore pa tayo sa bayan ng Pasakaw. Ito yung mga hindi natin narating nung unang punta natin dito sa bayan. Ngayon naman nakarating tayo dito sa dulo, yung Barangay Karanan, na natry natin mga i-drone. Kaya so medyo malayo lang, hindi tayo nagpalipad sa pinaka-sentro ng barangay. Dito na tayo. Ayun, balik tayo sa
Resorts. South Sea Pearl. Ito, CMA, Jaime, CMA. Diba? Basa. Dami dito ano, tanker oh. Yun oh. Hindi ah. No smoking, no parking, syempre. Ito yung pinaka-sentro. Palanyag. Huwag na muna tayong umuwi. Ayan. Anong tawag dito te? Kamuting kahoy. Kamuting. Sarap eh. Ay, oo. Ito ay dahon ng kamuting kahoy. Yan yung mga walang sayang katilakan tayo. Oo nga, no? Ito tayo sa pagpapasakaw. Oo nga, may karnibal nga, oh. Polymetric Herring Zone. South Burger. Ayun sa no, South Burger. Parang sarap ah. Time check, it's 11:40. Palabas na tayo sa bayan ng Pasakaw. Ito tayo sa Pasakaw CBD Terminal. Yun no, tapat natin. Bihag. Ayos ah, Bihag Burger. Yon, maraming salamat mga kagala sa pagsama at sa panonood sa umagang to. Hindi tayo nakabalik sa bayan ng Pasakaw. Thank you. Hanggang sa muli mga kagala.